Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ngayon ng chili garlic sauce. Ano nga ba yung mga ingredients na gagamitin natin? Pag na-prepare na po natin lahat yung ingredients na gagamitin natin, magpapainit na po tayo ng mantika. Ayan. So, unang ilalagay po natin is yung bawang. Then, ilalagay na natin yung sibuyas at luya. Ako kasi, pag gumagawa ako ng chili oil, naglalagay ako ng kaunting luya. Pampadagdag aroma. Haluin lang po natin hanggang mag-brown po siya. Ayan. Pag medyo nag-brown na po siya, ilalagay na natin yung chinap natin na sili kanina. So, yun na po siya. Wow! Ayan. Ayan. Wow. So, hahaluin lang po natin ito. Haluin po natin ito. So, dapat po yung pagluluto nito is mahina lamang yung apoy para hindi po siya masunog. Then, naglalagay po ako ng kaunting asin. Optional lang po yung paglalagay ng asin. Nasa inyo na po yan kung maglalagay kayo o hindi. Haluin lang po natin.
Then, maglalagay din po ako ng kaunting paminta. Haluin lang natin. Na po yung niluto natin na chili garlic oil. Yan po. So ayan, tapos na po tayong magluto. Sa mga bago pa lamang po sa channel na to, please don't forget to share, like, and subscribe to my channel. And that's all for today's video. Keep on watching. Thank you and God bless.